12:37 in the afternoon, and you're with your Manong June Sariales and John Mark Pastor right here on 97.7 with our program Adda Kami Manan, and we'd like to say good afternoon to Elias Evan in Villanueva of Agur ka abomot din nakakabit na tatay. And good afternoon kay kakabsaan. Di ba English tatay, you're with your kwangko dapat ko. Kasi adda kami man ng English mo lang. And we're here again. Kasi here we go again. Here I go again. Welcome on my feet. Pongarot kat dagi dito doon pa nga pangabla. Agur ka dati nag-text kanya tatay good. Ang kumo nga masiputan ti ayan nan. Jay. We are listening from Big Island of Hilo, Hawaii kung kuna nagtaga umuton. Agur ka takitaan taman. O yan o di Jay. Hawaii kung kuna na. Oh my God, I'm sorry. I was not able to... saan nag-message? Hindi ko alam kung saan. Berberukak. Mainit na hapon po. Gwapong DJ June. Naku, mainit masyado. At mas gwapong kuya na si JM. Wow. Diba? Pakibate ko nga po si Daddy Dom na natutulog sa terrace na nakaduyan at kay Kuya Chester. Wow. Chester. Na nagwa-washing ng kanyang motor at ako na kikinig po sa programa nyo. Kuya, mabati na rin po. Mabati na rin po kay Mami Shane na nasa Canada. Naingat po siya palagi at mahal na mahal ka namin. Hehe, love you, Mom. From only daughter of Silverland Subdivision. Kuna na po. Nabiro ka mon? At dati nag-message to Karuba nga Manong June kan ating John Mark na imbang nga Domingo yo batiin ta kami mamot dito Jizan, Saudi Arabia. Wow. Awan tilabas na agdengeg ti programa yo adda kami man nagraman pamilyami ti Pinas Peralta family ken tila kay kong ano sa gururay kanyak Jeffrey Graneta ti Barangay Victoria San Mateo nagmaya tiniknak no kastoy ko Domingon ti man mang tigiti napipintas nga boses yo agyaman na Karuba atoy Karuba yo Roda Peralta ti Jizan Kingdom of Saudi Arabia. Saudi Arabia. Thank you very much ating nag-message is one ti fan page me ito Karubayo for the and that page is being administered by our Karubas Worldwide Apo at that ito DJ Chicago Apo aduta now a minute to mention and Apo in behalf of John Mark nga pagyamanan na po iti kinaanos na kiti admin si medita nga page kat dami dyan one kat kuna na pa dito ating kuna na kitanta na imbag nga malamyo ating June and John Mark kablaawan tayo man dagiti karubo nga super active nga kusong bati ka nagkomento ka nagsishare ka dagiti post itaya toy Karubayo for the Kiduo page tayo aduda nga agdindengag itata dagitoy dagiti Karuba nga nakakompleto ti lyrics ti kansyon nga pamulinawen isuda Keith Maynard of Chicago, Illinois. Kasama kini Bonsky Domingo of Torrenio de Leon of Alaminos, Pangasinan, and Sigaman Cora Urzong Masingal of Ilocos Sur, now in Madrid, Spain. Ayan, iti kablaw. Apo, nagkapuka dagiti admin si TKYFDD page. Thank you very much, Apo. Nga Rod, kumansyon tapay. Iti, ano pa dagiti request sa tatayan? Ano pa dagiti request da? Awan nablangko ka man na. Laglagi pam. Laglagi pam, awan kurang ako na da. Awan. Aya, ano ti laglagi pam ta? Laglagi pun da. Laglagi pun da. Kung kita enta dita laglagi pun. Numalagip tapay. Yun. Laglagi pun. Laglagi pun. Kasnajag mahlong pangakabukaw ko kakaysulang ayat ko Jakman ninanama amasulisok ka bayat ka awan ko narukot man gayam daytanaken mo kararuaken puso di mo pinanunod to'y sakripisyo rigat ko kento lupa
no naragsak ka, itasidong na palubusan ka nga roon. Emudong tempo, aldaw nga babawi ka, pamakawan ko jak may panamnaman. Laglagi peng mawan tinagkurangak, ken nagbasulat. Tatuy ayat nga impariknat, ketawan umartap. Oh, nguntin subad mo, dasam ken lindus, usok di sinugatam. Oh, abgas ken panaas, tinaglinakam, ken kamanangan lila. Narukog man gayam, daytana ken mo, kararwa ken puso. Di mo pinanunod, to'y sakripisyo, rigat ko kento. Nung pakaragsakam, di pa nagsakabak, awan mabalin ko. Nunang namaem, madinakun ka sa bulan, siya kung tayo lipatan. Laglagi pen, mawating nagkurangan, ken nagpasulat. Tatuy ayat nga impariknat, ket awan umartan. Oh, ngenting subad mo, dasam ken lendo, pusok di sinugatan. Oh, at ges ken panaas, tinaglinakam, ken kamanangan lilaw. At ges ken panaas, tinaglinakam, ken kamanangan lilaw. Aha, tultuling nga tapo, kita mga blaaw. Kata, kuna natin ito ay hello Kuya June and JM Kablaaw man. Kablaawan na kami man. Kanimanang ko nga Editha dito'y Singapore kuya nga manarimaan nga pa-part-time habang dumdumngag kanyayo. God bless and more power kuya. Thanks po kuna ni Kabsat nga Elaine Rosendo. Ayan, thank you very much. Ayan po ta. Da kami, iti katakta ko na inayo, bayat ting kay panag-ubra, kada kita, dita, panagsa-sideline nyo dita. Kat, anapay, nagiti pangablaaw. Aduda pa, actually, adu tisimang pot apong text messages, kas kada ito, manong June, kunana. Kablaaw mo, nagiti pamilyak, Glenn Mark Dolirio, Doliro nga adda jay Manila, kini Jamaica Doliro nga adda jay Tagaytay. Oh. Kento yung asawa nga ni Jerry Doliro tayo nagkablaaw. Mila Doliro, iti Baptista Village, Santiago. Manong patagtugon man tayo, kanta nga, agsubli ka, nagyaman ak manong. Nung hindi na kayo tagsubli. Awanan, baba aplatan, adayusunan. Oh, anapay, kunana. Oh. Hello po, kablaaw Manila Loyuping. Pugiit. Yuping pugiit. Oh my God. Kakay, Lola Saling, Ipagjingjing, Ading Panik. Kinilakay ko nga Kiko Mayor. Ala, it's me Jane. Ano naman? Kiko Mayor. Ano naman? It's me April Jane Gagasa. Good afternoon pa kablao na kayo dito yung Arabiat Gagasa family. Ken Reyes family. Request ko man dyan kanta nga Scooter. Giyaman ako kuya. It's me April Jane Gagasa of Arabiat Etchaguen.
Sige, agawam tagbasa tayo live stream tati Facebook padasin ta no kaya na. Sige. Manong June kan January ko nga si Bunso na may birthday ngayon, tinagkablaaw do na sino ti makin birthday nga Bunso nyanagan na. Aw mo ting kabil na toy. Happy birthday. Nagmayat ag dingag dita estasyon nyo kaya yun ganading JM pakikablaman dita Alicia, Mr. and Mrs. Lolita Melano and family to'y nagkablao Melano aglibo dito gayong Cordon Isabela. Lembangal daw yung Uncle John kanamak kablawan na kami man dito school dito is Southside Vermont Isabela ni Edmund Ken Patrick Atoy. Request mi jay tagapulot, thank you. Ni Patrick ni SPO 12 SPO12 kini SPO15 Edmond kini Patrick. Aon ni Regine dita kadwaya. Anda kadwa ni. Napan siguro nag-jogging. Ati nga kaputo na di pa iti Diyos ko. Di ka mula ti itsuraan na nga jogging yun nagti community center. Wow, di na kalinaw. Agikot-ikot lang amin nga 20 o. Di kas lang alam mo manong kilometer sa adyo. Ipay laki dek kay taglawlaw ta dapin araw na obra na basit. Adi ka hag-jogging nga. Apay nga ibagbagam sa akong obra na kasi ay. Kasakanyam. Oy! Ngaro, tagapulot ti request da. Denggem bubiyagku, denggem ti ibagak, ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Denggem tuy asug, iliw tuy pusok, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Denggem tuy gutom tuy pusok, awawagan na ka, denggem ka din ala. Umay kato'y sibay, pusok pumay bayapay, tapnon maapapan, iliw kang sanay. Ililiway, di ka rin yuning, ayat di damdamo. Tinayot nga rakop, abuyugan tias asug. Ililiwet ti agat na samsam itngem tagapulot. Asa bayan tiap aprus apiras ti bukbukot. Ililiwet ti areng-eng mang titileng itilapayag. Umay kan no biyag ko, mailiwak ko na iken ka. We are live on Facebook Karuba. Mapang kayo sa Jaya Toy Karuba, your 4th Ikaduo, and you will see us live. Di ba? Gata bisitas may apo. Nagtukaw pa yun, tibando ng imula, tingato. Denggem mo biyag ko, denggem ti ibagak, ay ayaten ka, kasta kamet kanya. Denggem to'y asog, iliw to'y pusok, nabayag lang idin, aditan na giniliw. Denggem to'y gutom to'y pusok, awagan na ka, denggem ka din ala. Umay kato'y sibay, pusok umay payapay, tapnon maepan, iliw kang sanay. Iliwet ti ka rin yuni, ayat di damdamo. Inairot nga arako, abuyugan tias asug. Ililiwet ti agat na samsam itngem tagapulot. Asa bayan tiap aprus sa papiras ti bukbukot. Ililiwet ti areng-eng mang titileng itilapayag. Umay kan no biyag ko, mailiwak ko na iken ka. Ililiwet ti ka rin yuni, ayat di damdamo.
nairot nga rako abuyugan tias asug ililiwet ti agad na samsam itngem tagapulot asabayan ti apros sa papiras ti bukbukot ililiwet ti karinyuni ayat ti tangtamo ti nairot nga rako abuyugan tias asug ililiwet ti agad na samsam itngem tagapulot asabayan ti apros apiras ti bukbukot asabayan ti apros sa papiras ti bukbukot. Apo, dyan nga rin request na nga tagapulot kat mabaling nga dugay pa ilang apo. Ayan, nataman na po ti bisita mi dito yan. Thank you very much for dropping by. Kat dinominggo nga dating sumsumbrot kada kami. Mangkikita kada kami. No, pudpud mo walang apo nga tao kami. Baka no? Ayan, once again, live apo ito karubayo dito FB, Facebook, na baka mas adotek po yan o di ko ako kata i-share ko man nga ro DJ timeline ko. Shine ko timeline ko abit lang. Kano adotek po ya? Madi mga tek ruba yun yun. Del Triales aha. Ako, pumasa ka pa kita-kita yung mga blaw-balong. Hi DJ, babati nga po yung mga naggwagapuhan. Nasaan sila? Sa Feli Bakery na sila Jay Bangayan. Abaga. At Jomar Kurang. Thanks DJ, pa-request nga po yung kantang Joke. At Dayang-Dayang. Ay, Dayang-Dayang Magayang. Sana po DJ pa-play nyo. Kasi dinedicate ko pa sa partner ko. Thanks DJ from Special Someone. Okay, Dayang-Dayang Pay. Mabaling mo nga ko Philippine Geography kasi yan. Manong John, lugas ko man dyan, nalawang nga kanal, agyaman at. Pumailipsong talaki dito na nalawang nga kanal. Agor ka tama, di mo ma-share, ha? Kasi nga ma-share dito At itiriga na tatakot. Hello mga idol, FDD, John Mark, kantaman tikastoy. Walang sagot sa tanong, walang sagot sa tanong kung meron bang right mate dito. Dahil tamanan na po. Kung may right med ba nadaan nga rin iti oras karo ba iti intay panagpugto manan iti may saman nga sunatan kat tay sagana yun na po kita cellphone show agora tag selfie taman pa iti dyan isagana yun na po kita cellphone show and take note with your name, age and ano nga lugar tayo nyo apo. Ayan, kan ti paulo na dito yung sonata. I-text nyo lang po to official text line tayo over 0977 36 baga ma ayang kukuumon 0977-269-1552. Ayan, kat kalpasan na po nga ma-i-text nyo tinagan nyo age kan address kan ito yung paulo na dito yung sonata. Baka lang nga po no si Katia mga pag 200 peso load. Nalaka lang nga po dito nga po magtuami iso nga dito yan apo isong isagana yun dahil kita magpagiyo for 200 pesos dahil ito yung arod apo iti sonata. Hindi pwedeng kasaling nandito. Kala mo Minsan arabi anak night swimming kami doa kaun tayo nubiyok anak kapuy jay Saudi inikat ko't pagan anay agraman braken pantik simakay suna itiraket ngayon tugot mi idikon makalagip di matok ka nagpababa ariyan anak layat tayar aramidan na idikat lumungaw ang eskot agpugsa-pugsa kinunak kenkwana o darling naglaing ka
Sin Marino, naglaing na ito'y nobyo. Inunan at iba pa, kalpasan na ang pangato. Naglaing ang langoy, eksperto kay boyfriend ko. Diya ko nisuksukat, ti Sin Marino. Si marunong Arabiin, ulit-mit nag-night swimming. Imo na anak pakleb, kalpasan na kat nagdatamat lahem. Pinasikat at nag-isuna, naglugan at itirakit. Kasla helicopter, tinak inarami. Sin Marino, naglaing na ito'y nobyo. Inunan at iba pa, kalpasan na ang pangato. Naglaing nga ang langoy, eksperto kay boyfriend ko. Diya ko nisusukat, ti Sin Marino. Bayak na panagsakay, tirakit ngayon tugot mi. Mga to, abong baba, at dalgalo yung day tinagi. Idikwan, madlaw ko, limok neng at balawak. Pimutok, gayamen, itirakit na nagsakaya. Sin Marino, naglaing na ito'y nobyo. Inunan at iba pa, kalpasan na ang pangato. Naglaing nga ang langoy, eksperto kay boyfriend ko. Diya ko nisuksukat, ti Sin Marino. Sin Marino, naglaing na ito'y nobyo. Inunan at iba pa, kalpasan na ang pangato. Naglaing nga ang langoy, eksperto kay boyfriend ko. Diya ko nisuksukat, ti Sin Marino. Diya ko nisuksukat, ti Sin Marino. Diya ko nisuksukat, ti Sin Marino. Ngarot karuba, we have a winner. Kat alauna, nisong apartakan tatinang i-announce. From Purok 7, Sagat, Cordon Isabela Abu, ito sungbat na. Sin Marino. And I would like to say congratulations to Jericho Jacinto, 16 years old. Ayan. Kat agsubli Abu, iti 4 decade duo, kalpasan, iti sa mga manu nga palagi. 97.7